Magandang araw sa inyong lahat. Pagbati mula sa Pinoy ComTech. Ngayong episode na ito ay bibigyan ko kayo ng tips o konting kaalaman bago magbuo ng computer. Pero bago ang lahat, panoorin muna ang aking napakalupit na intro. Sa pagbuo ng computer, meron tayong tinatawag na compatibility. Ganito yan. Parang kayo ng jowa mo, naligaw dito at sagot doon. Tapos malalaman nyo, hindi pala kayo compatible, so ayun, laking problema. Parating away, ang ending, madadagdagan na naman ang bilang ng ex mo at ex niya dahil sa compatibility issue. Huwag mo na ibalik! O siya, bumalik tayo sa compatibility issue sa pagbuo ng computer. Una na dapat alamin ay compatible nga ba ang CPU at ang motherboard. Sa ngayon, meron tayong dalawang brand ng CPU. Ito ay ang Intel at AMD. Kay Intel, ang sikat nila at kilalang klase ay ang i-series. Ito ay ang mga i3, i5, i7 at i9. May ilan-ilan na hindi nagustuhan ang pangalan na ito kasi para makasarili siya, I. Kumbaga sa basketball, there is no I in team. Pero nagbago ang pananaw ng mga tao nang sabihin ni Michael Jordan ang katagang there is I in win. So Intel I for the win. Dahil dito, nakarating kay AMD ang pagiging maka-I ni Intel. At nais patunayan ni AMD na hindi lahat ng customer ay sayo. Kaya naisipan nila na gumawa ng pantapat sa i-series. Inimbento ang Zen series na tinawag na Ryzen. Ryzen! Tunog pa lang, ang lupit na. Wow naman! Wow! Parang kumakain ka lang sa mang inasal at gusto mo ng extra rice, tapos tatawagin mo ang crew na nagngangalang Zen. Sisigaw ka ng Ryzen pa. Maayos to ah. Yan, solve na sa rice. Pero hinahinay sa rice at baka tumaas ang sugar level mo. Ngayong nabusog ka na sa impormasyon tungkol sa Intel at AMD, bumalik tayo muli sa compatibility issue ng CPU at motherboard. Kung kukuha ng Intel na CPU, dapat ay pang Intel ang motherboard. At kung AMD, dapat ay pang AMD ang motherboard. Pero wag muna kayong bibili kasi hindi pa dyan natatapos ang compatibility issue ng CPU at motherboard. Meron tayong tinatawag na generations. Si Intel at AMD ay may kanya-kanyang generations. So halimbawa, ang processor mo ay Intel 10th Gen. Hindi ka pwedeng bumili ng motherboard na basta-basta pang Intel lang. Dapat yung socket ng motherboard ay pang 10th gen tulad ng LGA 1200. Sa AMD so far, lahat ng Zen generations nila is iisang socket lang ang ginagamit. Ito ay ang AM4 socket. The best ay i-check kay paring Google kung anong socket type ang pwede sa generation ng CPU mo. Mapa Intel man o AMD. Dito naman tayo sa RAM compatibility. Marami din siyang uri tulad ng CPU. Ginagamit din ng RAM sa mga prutas. Tulad na lang ng sikat na rambutan na kilalang kilala sa atin sa Pilipinas. Masarap kainin, manamis-namis. Parang kayo nung jowa mo nagpagkatamis-tamis nung unang 3 buwan. Pero pagtagal, nagsisigawan, nagtabatuhan ng tsinelas, inuubusan ng popcorn sa sinihan, at minsan pumupunta sa CR pag parating na ang bill ng mga kinain. Lumalayo na naman tayo
at hindi ko alam kung bakit. Bumalik tayo sa compatibility issue ng RAM at ng motherboard. Bukod sa iba't ibang uri tulad ng DDRAM, DDR2, DDR3 at DDR4, meron din silang tinatawag na clock speed o frequency. Bilhin lang ang naaayon na naka-specified sa motherboard. Makakatipid ka at importante ito sa mga lumang PC na gumagamit pa din ng DDR3. Kung ang maximum ng board ay 1333, mainam na huwag gumamit o bumili ng 1600. Bakit? Una, pwede nyo ma-experience ang mabagal na pag-boot, paghahang ng PC, at sa uli, posible itong ikasira ng pyesa sa computer mo. Sunod naman ay ang compatibility ng motherboard at case. Kailangan alamin natin ang sukat ng motherboard kung ito ba ay eATX, ATX, Micro ATX o Mini ITX. Kung ang board ay Micro ATX na tulad nito, dapat ang casing ay supported ang Micro ATX hanggang eATX. Ibig sabihin, pwedeng sumubra, wag lang magkukulang. Ito sample ng incompatibility ng motherboard sa case. Ang motherboard natin ay standard ATX, pero ang case ay hanggang Micro ATX lang ang supported. Kung mapapansin nyo, hindi kasya yung motherboard sa case. Ayaw pa maniwalain. Tutal, nandito na rin tayo sa case. Tuturuan ko kayo ng basic na pagkakabit ng mga front panel cable papunta sa motherboard. Tandaan, ito ang tinatawag na front panel cables. Binubuo ito ng power LED, power switch, HED LED at reset switch. Itong mga cables na ito ikakabit naman sa front panel headers ng motherboard. So alam kong magaling ang tsamba mo, malakas eh. Makikita nyo sa motherboard may nakasulat na ganito: front panel o kaya FP1 o kaya JFP1. Basta nandun ang FP1. Kung mapapansin nyo, walang pin o butas yung nasa dulong kanan sa parteng itaas. Dito sa katabi ng may butas o walang pin, ikakabit natin ang power switch. Sa kaliwa ng power switch, ikakabit naman ang power LED o PLED na ang plus sign ay nasa kaliwa. Ito yung umiilaw sa case mo para malaman mo kung buhay o patay ang iyong PC. Sa baba naman ng power LED ay ang HDD LED. Ito yung umiilaw kapag nagsasave ka ng kung anong ginagawa mo o kaya naman may ini-install ka. Ikabit na nakaharap sa iyo ang mga letters at ang nasa kaliwa ay ang plus o positive. Sa katabi naman, ikabit ang reset switch. Ganon din na nakaharap sa iyo ang mga letera. Kung kayo ay natatakot na masira ang inyong PC sa pagkakabit nito, huwag. Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang. Dahil kahit bali-baliktad ang kabit nyo dito, walang mangyayari sa inyong PC. Tulad na lang ng switch. Sa power switch at reset switch, pwede silang baliktad. Doon naman sa power LED at HDD LED, kung siya man ay baliktad, hindi lang iilaw yung mga LED sa casing. Pag nangyari yun, patayin ang computer, pagbalik ka rin ang pagkakakabit, buhayin, at yan, gagana na sila. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Sana ay may natutunan kayo at nabusog ng impormasyon kung ano ang mga dapat malaman bago magbuo ng computer. Para naman updated ka sa mga bagong videos, click lang ang subscribe button sa baba.